guys. Hatid ko lang anak ko sa school. Dapat si Tonton, kaso nasa unahan si Tonton. Ang hirap gisingin ng mga nasa likod namin. Sabi ko, late na. Grab na lang kami. Ihatid ko kasi yung order ng pinsan ko at hindi na nakadaan kahapon sa bahay. Diretso na rin kasi silang Dubai. Dubai ba? O basta somewhere sa Middle East. So ayun. Hatid ko na lang yung order niya na 1 liter na Dio. Naligo ka ba? Sayang, punta sana kami dito sa Ay, malapit pala to sa no? Oo nga eh. Yung yung mall? Oo. Ito ang airport. Ayan, dito naka-check yung pinsan ko. Gusto niya makita. Ayan, gusto niya na. Mag-hi ka na. Ayan. Si Don, tsaka si Bad. Starstruck. Bungis-ngis to eh. Parang ako din yan eh. Ayan. Second cousin ko. Yung, tawag dito? Syempre, para makita mo. Ay, hello, Hazel. Ayun, si Hazel ba pangalan ng katrabaho mo? Ayun. Hi, Hazel. Ayan, dito si Badet. Pinuntahan ko siya. Dala ko yung order. Siya ba may order? Ako. Ikaw. Ayun, tara baba tayo. Okay, mukha ka nga lang tanga sa umpisa. Natanong niya ako paano daw mag-vlog na doon sa harap ng camera. Ganito lang. Parang mukha ka lang tanga na. Kasi dati, siya talaga hiling na sa vlog. Oo. Mahilig siyang manood ng vlog. Ang dami yung pinapanood na vlog. Yun daw ang buhay nila sa Dubai. Yung internet, YouTube. Kasi pag wala yun, Kumusta na lang di mama mo? Sige. I'm home na guys. Ayun, mag-breakfast tayo. Gumawa si auntie ng favorite ko. Ang sardinas. Walang kamatayang sardinas. Naginisa niya. Kaso hindi mo anghang eh. Tapos wala na rin kami sili. Kaya lalagyan ko na lang na itong daddy mix. Chili crunch. Yan, yummers to. Tapos merong pancit canton. Ayan, with egg. Tapos may dala si Emma na spaghetti sa Jollibee. So, ayan. Ito, ano ba to? Kagabi to eh. Yung mga pusit na pinirito. Calamari ba tawag dito? Calamari. Ayan. Kain. Ang sarap guys. Perfect talaga tong chili crush nito kahit sa anong pagkain. Grabe. Kahit yata kanin lang eh. Pwede mo nang iulam yan kasi maanghang. Woo! Sarap. Kain tayo. Na-miss nyo na ba yung eating portion ko? Sana sa Japan makapag tayo. Food trip. Pero mas excited ako yung Taiwan namin kasi talagang puro pagkain doon. Pimple pala ako tapos nag-ano ko. Pero mo yan. Kahit sa lang, steamed kangkong. Sarap na nito. Mga steamed na gulay. Pa-extra rice kapag sardinas eh. Ikaw lang ayaw mo. Sarap kaya. Isang buwan pala kami ngayon guys, walang hindi nakapag-gym, no? Malagpas na. Diba? Sobrang busy talaga, so, ayun. Pero may isang buwan. Wala ba? Hindi kami nakapag-gym. Pero pagbalik ko, promise. Ay, si daddy ang hindi pa pwede. Hindi pa. Isang buwan ako titigil. Isang buwan pa siyang
Tenga. Bulat yung mata ko. Si Kami. Nag-aantay kami. Kali. Yung. Kakamukha sila eh. Nag-aantay na mahulog. Mahulugan ng grasya. Galing sa itaas. May gusto nila yung spaghetti. Buto sa akin si Maggie. Kali. Kami. Sige. Ay, ayan na. Ayun ako. Ayan na. Dumami na. Ali. Dumami na. Gitero. Si Conan din eh. Yung nasa probinsya tayo. Kumain yun ng spaghetti. Tsaka pansit. Si Conanin. Ikaw din, Lord. Mayat Si ano. Laya si Conan ngayon. Kaya gusto ko na mapatapos yun para ano. Sa bahay na lang sila lagi. Hi guys! We're off to MOA. Ayan. Huling hirit sa mga kailangan iiwan ko dito sa dalawang to. Diyos ko! Ayun. Tapos gusto ko manood nung ano, Miss Granny talaga. Eh, walang time. Yung mga nakaraan. Ngayon, isisingit ko talaga siya kasi pagbalik ko, pull out na siya sa ano, sa sinihan. So, ayun. Sakto. Bukas na ang MOA. Panunod mo na ako ng sine. Inauna panonood ng sine. Tapos bibili ako nung bili ni auntie. Yung ano, tissue. Kitchen towel. Kitchen towel ba tawag doon? Tissue paper. Well, basta ganun. Tapos bigas. Yun lang naman na. And then, okay na yun. Mag-iwan na lang ako ng pera pambili-bili nila ng, ano, ng pagkain. So, ayun lang guys. Hi, Daddy. Bulagi. Hiningahan lang kayo. Dito kami Cartimar guys. Wala na yung kay Sarah. Full out na. Tapos na ata. Di ba 1 week lang kasi yung mga sine-sine na yan. Nandun lang yung kay Catherine Bernardo eh. Ayoko naman manood lang. Kaya sabi ko, uwi na lang tayo. Para magawa ko pa yung mga dapat gagawin. Ayun, bigas. Bili. Tapos punta akong store. Ayusin ko yung mga orders para naka-pending. Tapos uwi na ako, matutulog na. Grabe, tupuntok pa ako eh. Lunch tayo guys. Dinner dito sa Pure Gold. Tapos akyat na kami ni Daddy. Yung choking. Busy pa siya. Kain tayo. Yay! Magaling pala yan guys oh. Ayan, papalit yan kay Tita Ann Klutz. Oh, ay, ayaw mo? Ayaw niya pa, nahihiya pa daw siya eh. Oh, ayan na, ayan na. Oh, dali. Makeup vlogger din pala. Ay! Makeup na. Makeup pa mo si Tata, dali. Dali na. Ano? Oy. Oy, galing ah. Very good ah. Oy. Dapat gamitin mo yung ano, yung brush ni Tita Ann. Ay. Oy. Galing man yan ah. Ay, sino yun? Kakash. Ay, si Kakash. Ay, si Kakash. Si Kakash. Hi guys. Ayan, di pa ako tapos mag-empake. Colors. So, ayun nga. Hindi naman tuloy yung flight namin guys. Na-cancel kasi nga doon sa airport. Closed down. So, ayun, chinek namin kanina yung flight details namin. Kansilado nga. So, pinamove na lang ng Monday. So, September 10 to September 17. Dapat i-refund namin kasi inano lang is September 10 to September 14. Ilugi kami, diba? Yung stay namin doon magiging ano lang, magiging 4 days lang. Tapos, kinausap nung pinsan ko yung airlines. Ayun, in-adjust naman. Mabuti na lang tong ano, mababait. Or talagang, ganun yung, maganda yung customer service nila. Ayun, kaya na-adjust naman. So, September 10 to, ano na, to 17 na. Ayun, kasi nag-check kami ng, ano, ng ibang flight kanina. Is wala talaga.
siguro nag-uunahan, di ba? Kasi nga, kanselado yung ilang flights yata yun. Simula 4, 5, 6, pati 7. So, apat na araw na na flights yung kanselado. So, siguro nag-uunahan sa mga sa rebook na yan. So, yun. Tapos may nakuha kami dapat September 12 or September 11. Kaso 9 hours yung flight, guys. 9 hours. Kung ba connecting flight yun. So, sabi ng pinsan ko, huwag niyong i-push kasi lugi kayo. Yung binayaran nyo is para sa comfort nyo. Mahal, diba? Kasi dapat pag ganung katagal yung flight mo is mas mura. Eh, medyo mahal din kayong binayaran namin. Kasi nga, direct flight yun. Sabi ng pinsan ko, ano na lang natin, i-refund na lang natin, tapos October na lang kayo lumipad ni tita. Tapos, ayun, nung chinachat niya na daw yung nag-ask na siya for refund is, nag-offer yung customer service ng Jetstar na, yan na nga lang, i-adjust na lang. Mas mabuti, diba? I-adjust na lang, tapos, matuloy na rin yung namin ni tita, yung trip namin. Kaya, ayun mamaya ko natatapusin yan. Pero ko na siya. Ayusin ko na para sa Monday. Wala na akong iisipin pa. So, ito nga nag-ano ko ng mga guys, ng mga toiletries. Kasi sabi ni daddy, para hindi ka mahirapan, hindi na mabigat. Kasi dapat mga ganito yung sizes yung dadalhin. Kasi check-in naman ako ito. Sabi niya, huwag na mo na lang, isalin mo na lang. So, good for 7 days naman siguro. Kaya, ayun, ito na lang inaayos ko and then tapos na ako. Wala na akong intindihin. Antayin na lang ulit yung flight sa Monday. Eksakto din kasi Monday, nila Chris, retreat nila. So, ako na din mag-aayos ng dadalhin ng anak ko sa retreat para hindi ako mag-worry na, di ba, wala ako dito nung umalis siya. Kaya, ayun lang guys. Tapusin ko lang. Dinner tayo guys. Ang palaya. Kahapon yung luto natin. Tapos ngayon, sinigang or pucherong manok. So, kain. Iho, pang ilang tawag ko na, Sasabog. Kain tayo, guys. Good morning, guys. Breakfast tayo. Alas 9 na ng umaga. Ayan. Luto si auntie ng sausage. Yung maliliit na longganisa. Galing Pampangas best. Tapos hotdog omelette. Ayan, pero nagprito ako nitong Ayan, alam niyo naman na favorite ko or kumakain ako ng egg, ng fried egg kapag ganito. Medyo sunog-sunog. Tostado. Tapos yung binabaliktad siya. Ayan, and then bagong-bago talaga. Tapos itong sinarapan. Nagprito ko ng 2 piraso. Ayan, fried sinarapan. Tapos sausawa namin itong pinakurat. Tapos meron tira kagabi na sabaw. Kain with Milo. Masarap siya guys, in fairness. Excuse me. Crunchy. Sobrang nipis niya lang. Nakita niyo yan. Tapos sobrang bilis lang ng pagprito niyo sa kanya dapat. Mga 5 seconds to 10 seconds lang. Tapos sobrang hina lang nung apoy. What I've been waiting for my whole life. $28.99. $10 all day at the shop. Sarap. So, pinakurat. Antique saw that. I almost cut my finger off. Just for a decorative piece like that, $10. Obviously some nice kitchen stuff. Never seen anything like this before. Knife, then you interchange the blades out onto the handle. I know it's just kitchen items, but I'm gonna pay $200 on this box. Gawa ni auntie. Oh boy. Next up. Yung. Oh my. We're on our way guys para sunduin si Chris. Ayun, 1:30 daw yung labas niya Friday. Tapos sakto pala. Buti na lang hindi natuloy yung flight ko kasi kaninang umaga pagkatid ni daddy kay Chris sa school. Tumawag yung guidance nila na, "Mami, kailangan ko po ng letter nyo." Kasi magre-retreat nga sila, 'di ba, sa Monday. Sabi ko, "Anong letter po?" Kasi yung letter nyo po na babasahin yan. Babasahin yata nila na sabay-sabay, 'di ba, yung mga ganon. Eh, hindi naman ako na-inform.
Kasi dapat daw nung ano pa tayo, nung Wednesday pa, kailangan. So, ayun, minadali namin kanina ni Daddy. Pero alam niyo ba, maiyak-iyak ako. Nagsusulat ako lang, nagtatype ako ng sulat ko para sa anak ko. Kasi maiyak-iyak talaga ako kasi sabi nung sa guidance, yung mga gusto niya sabihin sa anak niya, yung mga ganyan. Di ba pag retreat, nakakaiyak talaga yun. Iiyak na naman ako. Nakakaloka. So, ayun. Kasi feeling ko is nane-neglect na namin yung anak namin kasi sobrang busy sa trabaho. Kaya sinabi ko sa kanya sa sulat, ano ba yan, Daddy? Sabi ko na eh. Huwag mo ako pinagkakwento ng nakakaiyak ah. Saan ka mag-drama? Kaloka. O diba sabi na sa inyo, masyado ka madrama. Grabe. Balik magandang tumulo. Kaloka. So, ayun, ito. Ano namin, kaya kami magsusundo ngayon kasi bibigay namin dun sa guidance. So, ayun. Love na love namin yung anak namin. Nag-iisa pero feeling namin na napapabayaan pa namin. Kasi sa morning, si auntie na yung nag-aasikaso sa kanya eh. And then, malaki naman na siya. Ngayon, basta may breakfast na doon. Nakakapag-base na siya ng sarili niya. Siyempre, 12 years old na eh. So, ayun. Pero namimiss ko kasi yung ako lahat gumagawa sa breakfast niya, nag-aaway pa kami sa umaga. Nasa Don Carlos pa kami, nag-aaway pa kami niya sa umaga. Like, ayan! Sinabi ko na sa'yo, matulog ka na maaga para magising ka na maaga. Blah, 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 blah. Yun na namimiss ko. Wala na. Kaya, ayun. Gago yung ano na yun, no? Sasakyan na yun, eh. Pinapara ng ano kanina, eh, ng enforcer, eh. Yun ang pinupot-potan ni Daddy kasi biglang tumigil dun sa ano. Hindi niya alam kung saan siya liliko, ipakanan o paano. Sira ulo din eh. Yan ang dapat ano. Bakit walang radyo yung mga enforcer na yun? Kasi tinakbuhan sila eh. Dapat dyan merong nakaabang na sa ano, unahan. Natakot ata kasi sisitahin eh. Sarap ng mga ano ni Kuya. Yung sausawa niya panalo. Malapit dito sa school ni Chris. Si Daddy. Food trip. Ubus agad. Grabe naman kakalagay ko. Ayan. Yummers. Gusto ko yung gulay niya. Sarap ng gulay eh. Tutusok na tayo. Ito. Magkano nga tong gulay, Kuya? Kulang-kulang gulay. Piso lang. Oh. Sarap. Okay. Oo. Tapos yung lumpia niya masarap din eh. Gulay din, 3.20. Kuha ka pa isang lumpia, Daddy. Para sakto 20. Ito pala yung price. Penoy, 12. Pugo, 3 piso. Ayan. Sarap pati sa usawan niya. Tignan niyo. Yums. Dito ka, balik ka dito din. So, inikot na natin yung ano. Pwesto ni Kuya. Lagyan mo na ito. Gusto ko may pepino. Piping. Piping. Yeah. Ayun guys, dito na kami. Sundo na namin to. Kulangot talaga tayo. Sabi na mag-vlog na muna. Tumatakas eh. Ito na isa. Takbo na. Sige na. Bye-bye. Bye, love you. Oy! Bilan mo ako na. Ano mo? Ano mo? Bilan mo ako na Naruto Store tapos Hindi kami bibili ngayon. Da-download na lang yun ni Daddy. Bilisan mo. cellphone ko at saka tablet ko ha. Yung cellphone ko. Cellphone ko kay Bilisan mo Lola na. na. Bukan mo! Oo, kaibigan. Kaloka tong batan to. Bye-bye. Ayan yun na kasi guys, mag-appear sa vlog minsan. Nahiya na siya. Ay! Bilog na bilog yung bilog na bilog yung boses eh. Ay! Nakakatawa ka kasi pag pinapalo namin yan ni Daddy, yung iyak niya parang baka. Baka hindi na yung matinis na yung bata siya eh. Wala na. Binata na talaga anak namin guys. Colors! Wala na kaming baby. Ibig sabihin lang, Daddy, matanda na tayo. Kaya ikaw lang yun.
Okay. Asus! Ang yabang-yabang niya. Kasi kahapon, naglalaro sila ng PS4, di ba? Then layo nung talagang nagano ba siya sa likuran banda nung... Sabay siya! Grabe itong batang nakakaloka. Tingnan mo, natuwa pa siya. Bata! Diyos good Lord. Sige na, wala na. Color. Sadang yung katapusan. Ay, nako. Yan ang hirap dyan guys eh. Nakakaano. Nakakainit ng ulo yung mga bata dyan. Minsan biglang tumatawid, lalo na kapag kagabi. Ang dilim pa naman dyan. Kalokang mga magulang yan. So, asa na ba ako kanina sa kwento ko? Yan, wala na tuloy. Saan ba tayo? Ayun, naglalaro sila ni Chris ng ng PS4. Habal, umano pa talaga siya, lumayo pa talaga siya. Tapos, ang liliit na ng mga nakasulat sa screen. Nababasa niya, samantalang ako, sabog yung sabog yung paningin ko. So, siya nababasa niya ng malinaw. So, mayabang na siya kasi malinaw na paningin niya. Maganda na ako ulit sa paningin mo, daddy. Dati na naman. Ay, yung gusto ko sa'yo, sinungaling ka eh. Boys, baba! Diyan ka sa munisipyo magreklamo. Joke lang. So, ayun guys, nag-pick up rin kasi kami diretso ng mga paninda nga. At, di ba na na kulang yung oras ko nitong nakaraang araw. Butin lang hindi natuloy. So, ko ngayon. Tinutuloy ko ngayon yung mga pag-pick up. And then, after sa store, pupunta ulit kami sa isang sa isang lugar pa na magdi-deliver naman kami. Tapos, sabay pick up din. Habang sa Lunes pa ang flight natin. So, sana dire-diretso na, wala na maging problema. Ay, meron pa pala. Magre-rebook kami ng panibagong hotel kasi yung Airbnb na na-book namin, hindi kami nabigyan ng hindi na modified. So, kung lang yung na-book namin noon, yun lang ang mabibigay sa amin. Pero mararefund naman kami, which is good. Kasi mararefund kami. Kaso, wala nang bakante doon from 14 to 17. So, 3 days kami wala matutulugan. Kaya magpapabook ako mamaya sa bandang Kyoto na daw, sabi ni tita. So, ayun lang. Uy, isa po. Wow! Kumukay ng gulay Ay! Sabi niya pati, thank you. Nag-thank you ka? Nag-thank you ka kay Lola? Sabi na. Thank you. Sabi na kay Lola. Uy, galing pagsalita na sila, Uy, wala na. Baby, mauntog ka, ha? Ang sabihin? Thank you. Thank you. Sabi na, dali. Ayan, ba't ka nagtago dyan? Mauntog ka? Pogi. Koreano. Hapon. Dapat ito pumunta ng Japan eh. French fries yan. Wow! Sarap! Papi. Princess Papi. Hingi ka pa kay Lola, dali. Hingi ka pa. Hingi pa kay... Ayan si Lola, dali. Muntog. Ayun. Uy, goli! Kumakain talaga yun. Pinapapak niya lang yung gulay, Toko. Kaya matalino eh. No. No. Fish. Pasang fish? Fish. Ay, ipis. Hindi Hi. ipis. Hindi ipis yan. Here. Princess Puppy. Ang cute eh. Saan yung star? Twinkle, twinkle, little star. Hingi daw kay Lola. Huwag ka muna kumanta. Huwag mo na kanta. Galing. Uy, galing. Ay, galing talaga yung guys. Uy, isa pa, Lola. Hello. Galing naman yan eh. Very good Hi guys. Magandang gabi. It's 10:23 na. Yung pagka-uwi ko galing store is syempre kumain kami. Nag-dinner kami and then nasikaso ko na nga yung
yung hotel namin ni tita for 3 days. So, ayan, ox na. Wala nang pipigil sa amin. Na ano ko na rin yung mga dapat dalhin. Ito na. Sa ano kami. Ayan. Basta dyan. Tapos, sa Kyoto. Ayan, Airbnb. Ang hirap mag-book sa Airbnb. So nag-travel look ako. Ayan, madali sa travel look eh. Yung ticket namin. So, complete na. Kaya magdadala lang ako ng copy ng marriage contract just in case sabagay okay na naman kasi sa ticket ko is ranyada na. So, wala na magiging problema. Pero, in case lang, diba, maninigurado na ako. Magdadala ako ng birth certificate ko. Copy ng birth certificate, tsaka yung marriage certificate. Tapos, ayun na. Let's go na. Mag-amakote natin. Kasi Friday, ayan. Naglalaro ang bata nga. Ay. Nakaligo ka na, iho? Anong oras na ba? 11 lang ha. Tama na dyan ha. Eh, gusto mo basagin ko yan? Alam mo. Pag di sinusunod ang rule ko. Ayan. Anong lalaro mo? Ha? God of War. Bakit nandiyan yung chinelas? Dapat nasa paa yan ah. Tapos, ayun, si daddy na liligo na. Lalaro pa sila niyan. Ay, ano ba? So, wala na guys. Mag-edit na ako para wala akong pending na vlog. Pero dadaling ko itong laptop para makapag-edit ako ng vlog do, diba? Updated tayo. Daw matambakan ng trabaho. So, good night. See you tomorrow.